ginagamit lang yung mga Pinay na mga nakilala mo, hindi sila swerte kasi marami din kasing talagang afam na barumbado guys. Hindi kontento sa isa. So magawa tayo ng calamari guys. So meron po tayo ditong squid. So mag-ready lang tayo sobrang aga ngayon kasi alis po yung asawa ko papuntang trabaho. Dada mana may ungki? Dada mana may ungki? Dada mana may ungki? So ngayon guys, ang ginawa ko is maganda yung panahon ngayon, nasa mga 70, no, 60 kanina. So kaya yung ating atsal, sili, kamatis at saka yung mga ganitong halaman or mga gulay, kailangan na natin kunin yung mga dahon sa baba para mag-focus yung nutrients sa bunga at para maraming bunga at marami tayong ma-harvest. So yun, ginawa ko na siya ng sobrang aga at hindi na ako nagtubig ngayon kasi ulan ng ulan kagabi. At tignan nyo guys, malago na siya guys at meron na mga flower. Nag-start na siya, excited na ako mag-harvest soon. Hi guys! So, wala si Tami ngayon. So, ang gagawin ko dahil wala siya, magluto ako ng dried fish. Danggit. Luto tayo ng danggit kasi wala siya dito eh. Kunti lang naman yung lutuin ko guys. Hindi naman sobrang dami talaga. Kunti lang ito yung ating gamitan para hindi ano. Kasi gusto ko lang kumain kunti kasi nagluto din ako ng kanin. Kanin oh. Para naman makapagkain. Para kakain tayo at saka yun. Ang gamitin natong oil is yung vegetable oil. Wag yung olive oil. Mahal guys. So yun. Pwede tayo magsayang-sayang nito. Sayang-sayang. Mahal gihapon ito. No? Mahal gihapon itong oil na ito. Meron ako nakita sa freezer. Naghanap ako guys kasi yung freezer punong-puno. So naghanap ako. Sabi ko, hanap nga tayo ng ano. Kasi tinatransfer ko yan sa basement kasi marami nga akong dala. So sabi ko, for sure meron dito sa taas. So look, meron tayong nakita. Kunti lang yung aking lulutuin guys kasi para ibalik natin ito sa freezer. Kasi bawal tayong magkain ito palagi. Avoid tayo guys. Hindi man ito salty. Unsalted po ito. So kaya kapag kakainin mo ito, hindi siya yung parang sobrang tasty kasi yung binili ko to, wala talaga siyang salt. So kunti lang aking lulutuin. At kapag andito si Tami, wala namang problema. Kaso lang, alam ko talagang magsige siya joke-joke ba? Yeah. Pero ano lang yan, joke-joke lang. Kaya lutuin natin to habang wala si Mister. Andin kakain tayo. So kunti lang naman ito eh. So wala naman masyadong ganap. Ay, hindi pa. Hindi pa ready? Ready na pala.
Diba? Ganyan lang guys. Madali lang kasi yan kasi lutuin. Diba? Naamoy ko na yung bahay. Ang bilis-bilis talaga guys. Sa labas na ako guys. Ayoko. Kunti lang naman itong niluluto ko. Nalala ko yung paggaling ako ng Pinas ba. Yung salmoniti na dala ko. Basa pa pala siya nung binili ko sa Tabuan sa Cebu. Basa pa pala siya guys. So kaya pagdating dito, grabing uod. Oy! Ang mahal pa naman ng salmoniti. Ang sarap pa naman ng salmoniti. So, ang uod guys, nagambak-ambak. At ayaw ko na, sabi pa ng iba, gusto daw. Sabi pa nila, dapat hinugasan mo at binilad mo. Inano mo ulit sa sa tawag nito. Nilagay mo sa labas para sa araw ba, ipaarawan ulit. Sabi ko, uy, kapag nakita ako na yung uod guys, hindi na yun magsilbi sa akin. Ang naiisip ko na kapag kumakain ako noon, magsukan ako. Kasi yung yung maisip ko, yung uod na. Hindi na yung salmoniti. So kaya kayo, kung kaya ninyo, sana sa inyo yun nangyari. Hindi sa akin. Kasi pangit talaga guys, as in, yung makita mo yung salmoniti na ang sarap-sarap, kaso basa pa pala. Hindi siya fully dry. Kalukuhan talaga. Yun, giulod taon guys. Niabot og Amerika ang salmoniti, giulod. Ang bilis talaga nito maluto. Every time nakakain kami guys, kahit anik-anik guys, ma-seafood man o makarne, ang mga tao magsabi dyan na sila, bawal yan, lahat bawal guys. Yung kapag simidaan ang kumakain, lahat bawal. Pero for sure, kapag makita nila sa harapan nila yung mga pagkain na kinakain ko, for sure, kakainin din nila. Magsasabi, kakain ako ng calamari, or kahit anong seafood, bawal yan, kapag karne naman. Sabihin naman sa akin, bawal yan, bawal. Aduy, lahat na lang bawal guys, iwan ko na lang. Pero hindi naman lahat ng tao magsasabing bawal. Pero may mga magsasabi talaga, bawal yan kay Tami, bawal yan. Sabihin nyo yan kay Tami. Sabihin nyo kay Tami na bawal sa kanya. Di ba sabihin sa inyo na, you have to enjoy life while you're still alive, no? Especially sa mga pagkain, kung yun yung kasiyahan mo, enjoy mo na. Kung kaya sa power, no? Pag wala naman, ayaw, wag na nang kakain kasi mahal. Hi guys, sabi pa ni Ate Jocelyn na, sabi pa niya, matatalino yung puti, gagamitin ka lang hanggang magsawa sila sa'yo. Totoo po yan. May mga puti talaga or mga foreigner na gagamitin ka lang. Hi guys, sabi pa ni Ate Jocelyn na, sabi pa niya, matatalino yung puti, gagamitin ka lang hanggang magsawa sila sa'yo. Totoo po yan. May mga puti talaga or mga foreigner na gagamitin ka lang hanggang magsawa na sa'yo. Yun yung mga lalaki, yun yung ganyang tao is yun yung mga walang kwenta, mahilig mapaglaro. Pero wag mong lahatin po kasi iba-iba po ang tao. Lalo na kapag hindi mo kilala yung isang tao, so wag mo sabihin na yung mga puti. So yung mga foreigner, ibig mong sabihin yung mga AFAM, wag mong lahatin kasi hindi po lahat ganyan. May mga taong ganyan, may mga tao ding mababait. Naswertihan lang talaga ako na mabait yung asawa ko. At hindi lang ako, marami ding mga mga Pinay na nakaswerte ng AFAM or mga foreigner na mga mababait, no? So dahil meron kayong nakita, 2-3 na barumbado yung asawa na ibang lahi, hindi ibig sabihin na yung ibang Pinay barumbado na din yung mga napangasawa nila. Kasi sa akin naman is mabait po talaga yung asawa ko. Dahil po nakikita po nila sa edad. So wag po, no? Kasi gagamitin ka lang, ganyan, kasi gagawin kang caregiver, mga ganyan yung mga mindset ng iba. So, yun, may mga Pilipina din na talagang nafe-feel nila na ginawa silang caregiver. May mga katulad ko din na mafe-feel mo na mahal ka ng isang tao at hindi ka ginawang, alam nyo na, talagang katulong. Sa mga pinagagawa ko dito is normal lang naman dito guys as a wife, and then ako kasi mahilig talaga akong gumagawa ng mga trabahong panglalaki, no, yung magtrabaho sa labas ganyan, no. So kaya hindi po ibig sabihin magsawa. Bakit naman magsawa yung asawa ko? Mahal na mahal ko yung Tami ko, no, at gustong-gusto niya, basta na lang. Pero so kaya wag nating lahatin po. Kung ganyan po yung mga paningin ninyo, kung meron kayong mga kapitbahay na kilala na mga ginagamit lang yung mga Pinay na mga nakilala mo, hindi sila swerte kasi marami din kasing talagang AFAM na barumbado guys. Hindi kontento sa isa, ganyan. May mga Pilipina din na kahit alam nila na ginawa na silang something at mafe-feel mo na talaga yan, no, kasi ganyan, hindi din nila maiwan-iwan guys, lalo na kapag may anak, or hindi talaga nila maiwan kasi makonsensya sila at mahal nila, ganyan. Meron akong mga nakilalang noon na barumbado yung AFAM. Iniwan guys, kasi talagang bastos, barumbado. Meron na akong mga nakilala na hindi maiwan-iwan yung mga mga partner nila kasi yung konsensya. No, makonsensya sila kasi nagdala dito, ganon sila yung napunta sila dito dahil sa AFAM nila, ganyan. Kahit alam na nila na binubarumbado na sila, yung parang pinagtatrabaho na sila at yung parang ginawa na talagang lahat-lahat, yung alam nyo na ibig kong sabihin. At hindi talaga nila maiwan-iwan dahil may mga Pinay talaga din na
makonsensya tayo no na mga na sila yung nagdala, ganyan. So, martir na ba yung mga ganyan lalo na kapag mahal nila yung AFAM. Yun siya. Yun lang yun. So, sa akin naman, hindi naman ako ginagamit ni Tami at sa mga matagal na sa aking nanonood ay kilalanin ninyo si Tami, hindi talaga siya ganyang tao. Sobrang bait yan in person, as in. Yun lang yung masasabi ko. So, magawa tayo ng calamari guys. So, meron po tayo ditong squid, wild caught. So, lagyan natin siya ng asin. Asin, ay naparami ang asin. Okay, balik natin. Lagyan natin ng baking soda. Konti lang. Yun siya. Lagyan natin ng konting tubig. I-mix lang natin. Mix natin guys. At ilagay natin sa refrigerator pagkatapos. So, meron tayong flour. At meron tayong cornstarch. Wala na itong ano guys, walang measure na. Bibigyan natin ng kaunti. Lagyan natin ng kaunting paminta. Garlic powder, kasi paborito ito ni Mr. Garlicky. Yan. Lagyan natin ng kaunting tubig. Matubig. Dapat ganito ang consistency niya guys. Consistency. Hindi siya consistency. Okay, ilagay natin siya sa refrigerator. Mag-mix tayo ng all-purpose flour. And I hope I have cornstarch. Luckily, we have cornstarch guys. Kasi wala na po akong cornstarch. Empty na. Cornstarch. Guys, hindi na natin siya lagyan ng seasoning kasi po ang ating mamaya meron na siyang seasoned yung So usually lagyan ko siya ng asin at saka paminta na durog, pero this time hindi na guys. And yes, okay na ito siya. Okay, lagyan natin ng garlic kasi paborito ito ni Mr. ang garlic. Kailangan natin ng salt, paminta. Dapat meron itong sugar pero hindi ko nalagyan ng sugar. Ayaw ko ng sugar. Careful lang kayo guys kasi maanghang po talaga ito. Bell pepper at salt for coloring. At saka garlic. Kailangan natin siyang i-drain. Dahil basa po siya, kailangan natin siyang ilagay natin siya dito sa paper towel. Pugtaan. Kasi matagal siya sa refrigerator. Siya guys, sobrang thick siya, no? So, dinagdagan ko siya ng tubig kaunti. Yan siya. Ito na yung ating paste sa ating calamari. Dapat mag-coat siya guys, no? Individually na-coat siya sa ating mixture na basa-basa. Diba? So, maglagay na tayo. Hinaan natin kasi sobrang lakas. Sarap. Ito yung ating calamari guys na naluto. Ang dami-dami. Oh. Ang dami po niya talaga. Sobrang crunchy. Garlic niya. So, ang laglagyan lang natin siya ng oil. Konti lang guys. Ganyan lang. Lagyan na natin yung garlic at saka bell pepper. Meron tayong ganitohin natin siya guys. Ang anghang, grabe. Sa wakas, tapos na yung ating calamari spicy, no? Naparami yung aking jalapeno, so kaya naging spicy talaga siya. At magustuhan nito ni Mr. So, meron ako nakitang video. This one is a veteran marine.
And nasa nursing home po siya kasi meron na siyang Alzheimer. At meron pa siyang asawa. Yung asawa niya is nilagay niya yung lalaki, yung asawa niya na may Alzheimer, doon sa nursing home na yun, sa Westchester. So ngayon, yung asawa nagtataka kung bakit maraming bruises yung kanyang asawang lalaki. And parang may something na nangyayari sa kanya kasi heavy medication, ang daming mga pinapatumar, pinapatake na medication. So ngayon, nagtataka siya kung bakit mayroong mga bruises, yung katawan ng asawa niya na nakaupo naman siya sa wheelchair, and then makatayo siya paminsan. And also guys, ang nangyari guys, naglagay siya ng hidden camera sa room ng kanyang asawang lalaki. So ngayon, nakita ngayon na nasa social media guys, na ang lalaki po, yung nag-aalaga po sa kanya is malaking tao. Okay, malaking tao. Itim siya, and then, guys, grabe guys, pinapaupo niya sa wheelchair, ginaganon, pinupok yung ulo ng broom, yung silhig, at saka kahit ano-ano nang pinagagawa, maririnig mo sa audio, nag-aw, aw, aw, ay parang sinasaktan talaga niyang kumakain yung lalaki, kinukuha yung pagkain, parang abusive guys. Naisip ko, yung biyanan ko, nung nilagay siya sa nursing home for 1 month, I think, para mag-exercise ba. So, nilagay siya doon. Ang nangyari, guys, is, what do you want for breakfast, honey? Do you want budbud? I want you to have your coffee. Okay. Do you wanna eat budbud? No, You don't want budbud? Okay. So, ngayon, nagtataka kami kasi lumala yung biyanan ko, pero buti na lang pinalabas namin doon kasi yung mga pinapatik din, mga mali-mali, at saka lumala, ganon yung biyanan ko, ang daming pinapatumar, tinitik na hindi namin alam. So, ngayon, pinalabas namin, and then, binalik sa hospital kasi, guys, naggrabe ba. So, yun siya. Yun yung nakakatakot. So, kaya yung itong asawa ko, guys, kung wala ako sa buhay niya, for sure, doon siya talaga papunta sa nursing home. Yun. So, kaya naisip ko, hindi ko talaga ilagay itong asawa ko sa mga ganyan kapag darating ang panahon. Kasi, nakakatakot, guys, yung mga taong nag-aalaga sa mga matatanda, lalo na kapag yung walang mga pamilya. Yung ibang pamilya din, parang wala lang din. So, kung hindi ka talaga mag-obserba kung anong nangyayari, wala din. Kung hindi ka maglagay ng camera, wala. So, maano na yung pasyente mo doon, yung kapamilya mo doon sa nursing home, magkawawa. Inabusa, sinasaktan, ganun. So, grabe, guys, maglagot yung ka magtanaw, guys, magkurog kas kalagot sa mga gipang buhat, sa mga caregiver sa nursing home doon. So, dito pa talaga sa New York, sa Westchester, kung saan kami galing noon.